guest speaker for this afternoon is a graduate of Bachelor of Science in Criminology. He also completed his psychology major from Mondrian Aura College. So mga kapatid, mga kaibigan, kasama po natin siya sa PASI. He's a graduate of Master of Arts in Education, major in Guidance and Counseling at Bataan Peninsula State University sa Balanga po. Currently, he is pursuing his doctorate degree in philosophy, major in educational psychology at La Consolacion University, Philippines. He is affiliated with the DepEd as a public school teacher. He is an expert public speaker focused on motivational topics and was invited in different parts of the country from Cebu, El Nido, Palawan, Coron, Palawan, Laguna, Bicol, Bohol, Ilocos, Siargao, Batanes, and among other places. Naku, marami na palang napuntahan si Sir. And with not much further ado, ladies and gentlemen, let us welcome our guest speaker, Sir Mr. Manuel Ems Gabriel. Good afternoon, sir. Good afternoon, sir. Good afternoon, Sir Leo. Good to see you again, sir. Narinig naman yung voice? Okay. Yes, sir. Bago ko simulan yung presentation ko, I will give my respect kay Sir Egay. Actually, 20 years ago ata, the last time na narinig ko na magsalita ng may hiwagang salita eh. It was really an inspiration for me. At pinag-aralan ko rin maging speaker because of him kasi gusto ko yung dating na pagsasalita ni Sir Egay. At lahat ng kanyang binibitawang salita talagang tagos sa puso hanggang atay sa balon-balunan. Okay. Magandang hapon po Sir Egay at kay Ma'am Edith at sa lahat po ng faculty ng Aura at mag-aaral ng psikolohiya sa Aura College. Merong dalawang magkaibigan, si Pedro at si Juan. Pareho sila ng style sa buhay, pareho sila ng trabaho, pareho sila ng lifestyle, pareho sila na may dalawang anak, at pareho sila ng category sa kanilang trabaho. And then one day, pareho silang sinugod sa ospital. Nanikip yung kanilang dibdib. Pagdating sa ospital, diniagnose ng doktor yung dalawa. Pero si Pedro pinauwi, si Juan iniwan at na-stay siya sa ICU. So the question is, ano ang nangyari kay Pedro, bakit siya pinauwi? And the result is mental health issue. So, ang topic na i-share ko sa inyo ngayon is about stigma. Mental health for all, everyone, everywhere. So first slide natin, gusto ko lang banggitin at i-highlight yung sinabi ng President ng World Federation for Health or for Mental Health, si Dr. Ingrid Daniels. Mental health is a human rights. Ito yung parang battle cry talaga natin this year. Mental health is a human rights. It's time that mental health is available for all, quality, accessible. Primary health care is the foundation for universal health coverage and is urgently required as the world grapples with the current health emergency. We therefore need to make mental health a reality for all, for everyone, everywhere. So binasa ko yung statement ng President ng World Health Federation for Mental Health, si Dr. Ingrid Daniels. Sa buong mundo, merong 450 million people ang affected ngayon ng mental health. Nakakalungkot, pero sa mga taong hindi nakakaunaw ang impact ng mental health, ito ay hindi nila nakikita na ganito na kadami ang mga taong nagsasuffer. Sa Pilipinas, meron tayong batas na Republic Act 11036 para sana bigyang halaga at atensyon ang mental health. The Act seeks to establish access to comprehensive and integral mental health services while protecting the rights of people with mental disorders and their family members. However, mental health remains poorly resourced in our country. Nung ipinasa itong batas na to, marami ang natuwa sa larangan ng psychology at yung ating mga registered guidance and counselors kasi akala mapapalakas at mapapaigting ang mental health actions dito sa Pilipinas. But until now, ilang taon nang nakalipas, ito ay isang illusive dream pa rin. Hindi pa rin ito nararamdaman ng bawat Pilipino, ng bawat estudyante, ng bawat mamamayan sa Pilipinas. In 2004, over 4.5 million cases of depression
were reported in the Philippines according to the Department of Health. Ito yung kauna-unahan na ginawa nila kasi ito yung time na isinusulong sana yung mental health. So nagkaroon ng programa ang Department of Health, naghanap sila ng datos in view of depression. At noong 2004 nga, ito yung nailabas nila, 4.5 million cases. There are 2,558 recorded suicides in the country in 2012, where most were males diagnosed with mental health disorders. Ito yung isa sa parang challenge sa mga estudyante at mag-aaral ngayon ng psychology. Yung kung paano natin i-combat itong suicide. Last month, one of our students, actually dito sa along the City, a grade 10 student, commit suicide. Pumunta lang yung nanay, kumuha ng module, pagbalik niya, wala na yung anak niya. Nakakalungkot. Lagi kong sinasabi sa sarili ko, what if yung nandoon sa loob ng pamilya can read the signs of depression? What if masyadong malawak ang programa ng mental health and each families binibigyan ng idea paano ba natin nakikita ang depression sa isang kabataan o sa isang tao? Nga lang, until this date, habang nagsasalita ako sa inyo, hindi ganito kabigat ang pagpapaigting sa programa ng mental health sa ating bansa. The current worldwide pandemic arose against an already dire mental health landscape that saw mental health conditions on the rise across the globe. Mental health is not just the role of doctors, clinical psychologists, and registered guidance counselors. Everyone should be part of this and play their role. Ito yung sinasabi ko kanina. Kung meron lang sanang programa kung paano ibababa yung mental health sa bawat pamilya, most likely magkakaroon ng idea ang isang miyembro ng pamilya kung kanyang anak or kasama sa bahay ay dumadaan na sa tinatawag nating depression. Ang mga barangay health worker natin, hindi pa sila trained sa ganito. Ang ibang programa ng government natin pertaining to mental health, pertaining to health rather, hindi pa sinasama ng buo ang mental health. Na-focus sa physical health, pero sa mental health, hindi pa ito kasama. Kaya may mga tao ko nakakausap minsan sa pamilya na hindi pa nila naririnig actually na may batas na pala sa Pilipinas. Na pag nagpa-check up ka sa isang clinical psychologist, pwede mo rin itong i-apply, pwede rin itong kunin ng isang clinical psychologist sa isang agency na kung saan nagbibigay sila ng bayad. Kung walang pambayad yung magpapakonsult sa clinical psychologist, nandoon naman sa batas na pwede na tayong pumunta sa isang clinical psychologist for a check-up. Para ka lang pumunta sa isang clinic, magpapa-check up ka pero wala kang pambayad, pwede mo itong ilapit sa government and then government ang magbabayad. Katulad nga ng ginagawa ng PhilHealth. But nevertheless, as I mentioned a while ago, hindi ganito kaigting ang programa sa mental health. The government has yet to release the number of people who committed suicide or are suffering from mental health problems due to the lockdowns imposed amid the pandemic. But it acknowledges that these are repercussions that need to be addressed. Ilang beses na kaming tumitingin ng mga kasama ko, naghahanap kami ng bagong datos. Kasi nga, every now and then, halos nakakarinig kami. 2 weeks ago, sa Bataan, may nag-commit ng suicide. Yung classmate ko sa doctorals from Laguna, kinuwento niya rin, meron din. So we were trying to get the data, latest data pertaining to suicide. Pero talagang hindi pa mailabas ng government. Kasi nga, because of some issues na hindi rin nila makuha yung data sa mga local governments nila. So yun yung nakakalungkot kasi ang worry ng mga non-government organizations, baka mas mataas na ito sa hindi natin inaakala. Baka mas malawak na ang usapin sa hindi natin inaakala. Government urges churches, spiritual leaders to provide guidance and counsel. Ito yung lumabas sa balita a month ago, naglabas ng parang humingi rather
ng tulong ang government sa mga churches, spiritual leaders. Kasi feeling namin sa industry na parang nakikita nila na sobra na at hindi na ini-expect yung mga tao ngayon, lalo na mostly sa mga kabataan, na dumadaan sa depression. And for the first time in history sa Pilipinas, humingi ng tulong ang government sa simbahan, spiritual leaders para magbigay ng guidance and counseling. Doon pa lang magkakaroon na tayo ng idea kung gaano kalawak ito. Why is it difficult to address mental health in our country? Ano nga bang reason? Bakit nga ba ang hirap? Ang hirap i-address, ang hirap ikwento, ang hirap sabihin sa iba na magpa-check up ka or you want to talk to specialist. Bakit ang hirap sabihin? Ano bang meron? Of course, the main problem is stigma. I do believe na lahat ng nakikinig ngayon dito, meron kayong nakasalamuha na dumadaan sa depression, dumadaan sa anxiety. And I do believe, maybe 1, 2, 3 of you tried to talk to that person, and then minsan ang sinasagot o ang sinasabi, laka, hindi naman ako baliw, ba't ako pupunta sa psychologist? La, hindi naman ako baliw, ba't kakausapin ko to? Yung stigma ng mental health masyadong maikli, masyadong kukonte ang kaalaman na alam ng karamihan. Kaya ito yung pinakamalaking challenge sa mga mag-aaral ng psikolohiya ngayon. Paano natin aalisin at babaguhin ang stigma? Dati yung mga nag-aaral ng psychology, I don't know if you encountered this sa mga estudyante. Bakit psychology ang kinuha mo? Ano yan? Pag-aaralan mo yung mga baliw? Di ba? Yung stigma. Ang layo naman ng psychology sa baliw. Behavioral ang psychology. Pero ang stigma, yun ang tingin nila. Oh, psychology pala kinukuha ng anak mo ah. Eh di pag-aaralan yun, mga baliw. Pag kami nakakarinig ng ganun personally ako, medyo nalulungkot ako. Kasi hindi ganun kalawak ang tingin sa profesyon ng psikolohiya. So ito yung pinakamalaking problema natin, stigma. Students and or employees who do not disclose any psychological issue, they may be experiencing fear of judgment. Totoo naman. Maraming tao na dumadaan sa mental health issues or psychological issues na ayaw na nilang sabihin o banggitin sa iba. Kasi baka husgahan sila, baliw. Hindi lang nagsalita, tumahimik, sasabihin ng iba, baka baliw na yung anak mo, hindi na nagsasalita. Maraming dumadaan sa ganito at personally, naniniwala ako na kaya hindi sila nagkakaroon ng lakas ng loob na sabihin kung ano yung kanilang nararamdaman because of the word judgment. Yung panghuhusga. Isa ito sa kulturang lumalaki ngayon. Yung panghuhusga. Pag nakakita ka ng post sa Facebook, pag hindi mo nagustuhan, hinuhusgahan, binabash. Tapos bigla magchat-chat doon sa kaibigan, "Oy, nakita mo ba yung post ng classmate natin? Parang sila, parang engot, parang pakyut." Yung ganong klaseng attitude na meron na nabubuo ngayon sa kultura because of social media, ito yung nakakalungkot na nagiging dahilan kaya maraming tao ang hindi naglalabas ng kanilang sariling saloobin. And it is another big challenge sa mga psychology student. Kasi kung psychology student ka at isa ka sa kumukutya, isa ka sa pumupuna, isa ka sa humusga, well, think twice. Baka hindi ka sa larangan ng psikolohiya. Yun ang gusto ko iparating. Certain stereotypes are still prevalent today. And this hold many from seeking help and talking about their conditions. Obviously, by culture, isa sa mga hindi maganda pinagdadaanan ng mga Pilipino or isa sa mga ugali rather na inilalabas ng mga Pilipino ay pagiging stereotype. At hanggang ngayon, mas lalo lumalalim ang usapin sa stereotype. Maraming gustong humingi ng tulong. Gusto nilang sabihin kung ano yung nararamdaman nila. Pero alam mo yung feeling na nakabusal ang bibig mo? Dahil baka kung anong sabihin sa'yo? Alam mo yung feeling na nakatali yung kamay mo pero gusto mo sana humanap ng taong maakbayan?
Alam mo yung pakiramdam na gusto mong dumilat, tumingin sa malayo, pero may patuloy na tumatakip sa mga mata mo. Stereotypes. In 2018, comedian and TV personality Joey De Leon on the noontime show entertainment, It Bulaga. Ito yung sinabi niya. Yung depression, gawa-gawa lang ng mga tao yan. Gawa nila yan sa sarili nila. Isang masakit na salita. Marami ang nag-react. While De Leon, at the time, meant for it as a joke, netizens did not take it lightly. Siyempre, kilala naman natin si Joey De Leon na talagang komedyante, palabiro. So, joke lang sana para sa kanya yon. But personally, pag ikaw ay dumaan sa pag-aaral ng psychology, alam mo, it's not a joke. Kasi yun na yung problema kaya maraming hindi nagsasalita about depression, about anxiety. Kasi tinatrato nating biro, tinatrato nating parang gawa-gawa lang. After the controversial statement of the host towards depression, numerous netizens quickly reacted and criticized the host through social media, which prompted De Leon later on apologizes for his insensitive remarks. So humingi rin naman siya ng sorry at the end. Actually sa show niya rin yun mismo na nagsalita rin siya at sinabi niya. At ang isa sa parang nakuha naming information, parang may kumausap talaga sa kanya at pinaliwanag sa kanya kung ano yung depression. Kaya parang naintindihan niya na dapat pala hindi natin ginagawang joke ito. Merong isang estudyante na nagpakamatay. Marami ang nagulat kasi bago siya nagpakamatay, the night before rather, na mag-commit siya ng suicide, kausap niya pa yung mga pinsan niya. Tapos nagbibiro sa kanya. Tapos sabi nung pinsan niya, bakit siya malungkot? Siguro nag-away kayo ng jowa mo. Ngumiti lang itong pinsan nila. And then suddenly, tumayo, and then nag-iwan siya ng pera. Sabi niya, share ko yan, dagdag nyo na lang. Puka muna rito, sabi ng mga, siyempre, biruan. And then, umuwi sa bahay. And then, kinabukasan, nakita nila patay na, nagbigti. Ang nakitang problema doon sa senaryo na yon, nakita niya na walang makikinig sa kanya, walang nakakaramdam ng pinagdadaanan niya, walang makakaunawa sa nararamdaman niya. That's why he stood up, nag-iwan ng pera dahil mga pinsan niya, share niya siguro sa inuman, and then umuwi siyang tahimik, nilock yung kwarto, and then kinabukasan, nagulat na lang silang lahat. Hindi pwedeng gawing biro ang depression. Lalo na kung marunong kang bumasa at tumingin sa isang tao na nagsasuffer ng depression, hindi natin pwedeng gawing joke ito. Mag-ingat tayo sa mga salitang binibitawan natin. Baka kasi isang kaibigan mo, kasama mo sa bahay, malapit sa'yo, you'll never know, dumadaan na pala sa depression. And yet, kada nagsishare siya sa'yo ng problema, tinatawanan mo lang, kaya mo yan! Malalagpasan mo din yan, problema lang. Jesus, Maria Joseph. Ayaw ng mga depressed person na naririnig yung mga salita na yan. Para sa kanila, sino ka? Para sabihin sa akin yan. Hindi mo alam kung gaano kahirap yung nararamdaman ko. Depression. That's why, isa sa pinakamalaking impact ng realization, si Joey De Leon. For the meantime, mental health for everyone is an illusive dream. Tama, mali? Feeling ko tama. Sa Pilipinas, it is an illusive dream. Alam niyo ba, pag kayo graduate ng psychology, depende kung magiging clinical psychologist ba kayo or sa mga corporate kayo or pupunta kayo sa mga school, sa mga colleges, depende kung pagkakuha niyo ng board exam. Alam niyo ba na most likely kilala lang ang psychology sa Pilipinas sa korte? Lalo na ngayon na uso ang annulment sa Pilipinas. Kasi hindi pwedeng umusad ng annulment pag hindi dumaan sa isang clinical psychologist, ang couple. Other than that, the next time na maririnig mo yan sa mga company, which is yung mga HR. Other than that, the next time na maririnig mo yan mga yan sa mga schools, sa mga colleges.
Pero bihira kang makakarinig na may isang clinic sa isang community na kung saan tumatanggap ng kahit sino para bigyan ng psychological evaluation. Halos wala. Kaya ito yung malaking challenge. Paano ito palalakasin? Paano ito paiigtingin? Paano ito patitibayin? Paano ito mararamdaman ng bawat Pilipino sa bansa? Kaya for the meantime, mental health in this country is an elusive dream. There is a wide range of mental health problems like anxiety, schizophrenia, substance abuse, post-traumatic stress disorder, o yung madalas na naririnig natin ng PTSD, and of course the depression, which are commonly known to diagnose many Filipinos. At ngayon, base na rin sa mga lumalabas na lathala sa journal ng psikolohiya, dumadami talaga because of the pandemic, dumadami ang mga dumadaan sa ganito. Isa sa mga nakikita namin na problema din na parang nagkulang yung government natin, nung pumutok ang pandemic, hindi pa tinap unang-una ang samahan ng psikolohiya sa Pilipinas. Hindi pa tinap yan, pati yung samahan ng mga registered guidance and counselors sa Pilipinas. Pero mga psychologists, alam na nila na dadaan sa mental health issues ang mga Pilipino because of this pandemic. Pero wala. Lately na lang, nung nag-insist na ang samahan ng psikolohiya na magkaroon din sila ng mga sariling webinar at itap sila ng mga government para naman mailabas nila yung program at kung paano makapag-cope up sa panahon ng pandemic. Sa pag-aaral, one good example sa Department of Education. Alam nyo ba na nung binuo yung K-12, hindi kinonsulta dyan ng psychologist at registered guidance and counselors? Kaya kung makapansin nyo, until this date, wala kang makikita registered guidance counselor sa mga public school at wala kang makikita registered psychologist. Actually, dalawa o isa lang ang registered psychologist ngayon sa Department of Education, sa division ng Olongapo. Pero ang rules, base sa batas ng edukasyon, dapat sa bawat school meron. Pero hindi. Okay? Yun yung parang pagkukulang. Hindi masyado nabibigyan ng pansin ang halaga at importansya ng psikolohiya para sa pagmimintena ng mental health problem ng mga Pilipino. So ano ba dapat gawin? So what's next? So ano gagawin natin? May stigma, may problema. Ano bang dapat gawin? Ano bang as a student of psychology, ano ba dapat gawin? Bilang mag-aaral pa lang, ang tatahakin mo ay a very challenging job. Ang hirap, masyadong mataas ang challenge na tatanggapin mo. So are you ready? Ang challenge natin palagi ay mental health for all. Ano bang dapat gawin? Ano bang dapat gawin? Simple lang. Baguhin natin ang pananaw natin. Hinto na natin ang mental health discrimination. Tama na. Sobra na. Gumawa tayo ng bagong paraan. Ako ay challenge yung samahan ng psikolohiya ng Aura to formulate an agenda pertaining to how to change the mindset of Aurista pertaining to mental health. Simulan natin sa paaralan. Simulan natin sa inyo muna, sa samahan muna ng psikolohiya. Simulan mo muna sa inyo. Kayo, bawat isa, paano nyo babaguhin yung mindset natin when it comes to stigma. And then, pag nakuha nyo na, lumabas kayo ngayon. Lahat naman ng mag-aaral ng Aura. Until later on, lalabas na kayo sa community. And little by little, you are changing the mindset of the Filipinos. And mental health discrimination. Accept and acknowledge. All of us have mental health issues and like our bodies and our minds can also become unwell. Ito yung dapat natin naiintindihan. Ito yung dapat na ipinapaliwanag natin. For us to change the mindset, we need to understand what mental health is all about.
Ano ba pagkakaiba nito sa ibang issue sa katawan natin? Unless we understand mental health, hindi natin mababago ang mindset at pananaw ng iba patungkol sa mental health. It is important to talk about mental health and get help early if things don't feel right, just like we would for our physical health. So kung nasa loob ka ng samahan ng psikolohiya ng aura, ito dapat ang pinag-uusapan nyo, sinasabi nyo sa bawat isa. Na para ka lang din, katulad ng binanggit ko kayo sa introduction ko, na parang pumunta ka lang din sa hospital dahil may masakit sa katawan mo. Ganon din sa mental health. Yung ganong pananaw, mas lalong lalawak, mas lalong maiintindihan ng community. Yun pala ang mental health. Ang dami palang magiging tatamaan nito pag pinabayaan ko na dumadaan pala ako sa ganitong proseso. Depression na pala itong nararamdaman. Anxiety na pala ito. Kasi maraming tao ang hindi pa kaya i-differentiate ang sadness sa anxiety, sa depression. May mga nakakausap akong tao, sasabihin nila, sila, depressed. Pero base sa pag-uusap namin, malungkot ka lang. Hindi ka depressed. Tandaan natin sabi ko, huwag kang gagamit ng salitang depression. Let the psychologist and the registered guidance counselors assess you and tell you that you are depressed because of the assessment, the result of the assessment. Time to change our mindset. Ito yung unang-unang kong binanggit kanina, pagdating natin sa change. Time to change our mindset. Simulan nyo sa inyo, simulan mo sa sarili mo. Baguhin mo yung pagtingin, pananaw, in line with mental health. Ipasok mo sa isip mo, kaya ka ba kumuha ng psychology kasi namumblema ka rin sa damdamin na meron ka? Kaya ka ba kumuha ng psychology kasi hindi mo na maintindihan yung sarili mo? Kasi marami kumukuha ng psychology, would you believe? Siguro, si Sir Leo, marami siya na-encounter na ganito. Marami kumukuha ng psychology course, usually hindi kasi nila naiintindihan yung sarili nila. Kaya sila kumuha ng psychology course. Hindi nila alam kung gaano kabigat ang challenge being a psychologist. Hindi nila alam kung gaano kaganda, kalawak. Marami kang pwedeng mabagong tao. Pero, you have to change your mindset. Babaguhin mo muna yung sarili mo. I-align mo muna yung mental health issues mo before you can change or before you can assist others to change. Tandaan natin madalas natin narinig ang salitang, you cannot give what you don't have. So, bago ka maging isang magaling na psychologist, make sure na bago mo na yung mindset mo at alam mo sa sarili mo kung ano yung larangan na tinatahak mo at kung gaano kabigat ang mga challenges ahead of you. Okay? So, yun ang unang-una natin gagawin. Pag nabago mo yung mindset mo sa sarili mo, then, encourage others to change their mindset. Influence others to change their mindset pertaining to mental health. Kasi ikaw mismo naiintindihan mo na, alam mo na, at ikaw mismo nasasaktan ka every time na may nagdi-discriminate or may napapabayaan in line with mental health. And then influence others to change their mindset and try to understand what mental health is all about. No one should feel ashamed about having mental health problem. Baguhin natin to. Okay, wala dapat nahihiya na meron silang mental health problem. Meron isang public school teacher na diagnose ng depression. Siyempre maraming lumabas na issue because of mga pinapagawa nga, mga modules, preparation, anything and everything, and deadline and all. Tumawag na lang yung mga kapatid nung teacher na yon at humingi na ng tulong kasi hindi na kumakain, nagkukulong sa kwarto, lalabas sa kwarto para gumawa ng module, iinom ng tubig, papasok sa kwarto, little by little. Hindi nila alam na masyado ng malalim yung depression ng teacher. Nakakalungkot. Okay? Bakit? Kasi daw nakakahiya. Akala lang daw nila nung una malungkot, may problema, hindi daw nila agad inilapit kasi baka sabihin baliw daw. So, nung na-diagnose yung teacher, it's too late. Nakakalungkot, after diagnosing, automatic dinala na agad siya ng Maribeles.
tinan over na agad siya sa psychiatrist. Next level na siya. Okay? Kasi nga, nakakahiya nung una. Ito yung sinasabi natin, baguhin natin yung mindset. It's time to change. Hindi nakakahiyang ikwento na maraming pumapasok sa isip mo at ang dami mong iniisip, ang daming nararamdaman sa puso't isip mo. Hindi nakakahiyang ibahagi ito. Hindi nakakahiyang sabihin na, alam mo ba, ilang araw na akong di nakakatulog. Bakit? Hindi ko alam kung anong problema ko, pero parang ang dami pumapasok sa isip ko. Hindi nakakahiya yon. Alam nyo, kayong mga mag-aaral ng psikolohiya, try to practice this. Kung gusto mong maging magaling na psychologist, try to practice this. Try to talk to your fellow student, to fellow psychology student. Try to assess, mag-share ka. Tignan mo, unang-una, mag-iiba siya ng reaction. At siya mismo mabibigla. Okay? Pero dapat, normal na tayo muna, napapractice natin to for us to change. Hindi tayo nahihiyang ibahagi. Yung mga bagay na alam natin, nagpapasama ng damdamin. Uy, alam mo ba kanina, medyo nainis ako sa mama ko. Kasi bigla akong pinagalitan, nangyingi lang naman ako ng baon. Usually, hindi naman natin sinishare yun eh. Sinishare lang natin sa mga close friends natin na alam naman natin na pagtatawanan tayo. Okay yan, pare, buti nga. Pero yung mga taong iintindi at unawa sa'yo, nandiyan na sa loob ng samahan nyo. At pag kayo mismo nakakaramdam, andyan si Sir Leo. Kasi baka mamaya kayo mismo nakakaramdam din ito ng kahihiyan. Nahihiya ako. Kung yan ang nararamdaman mo ngayon at psychology student ka, please do talk to Sir Leo. Kasi kinakailangan baguhin mo muna yung sarili mo as I mentioned. Mawala yung salitang nakakahiya. Nararamdaman ko nakakahiya. It's important to talk about mental health and get help early if things don't feel right. Just like we would for our physical health. Ito yung nabanggit ko kanina. Okay? Gusto ko lang i-highlight, kaya inulit itong slide na to, na pag natapos itong topic ko ngayon, try to think, try to analyze. Madami kang nakikitang clinic sa Olongapo. Pero wala kang makikitang clinic ng psychologist. Usually yan sa bahay, on-call, mga nasa companies, wala kang makikitang clinic for psychologists. Unlike in the US, unlike in Europe, meron yan, normal yan. Makikita mo talaga yan, napapanood natin sa TV yan. Pero sa Pilipinas, hindi. Okay, ito yung gusto kong parang magbukas ng realization sa'yo bilang psychologist later on in your life. Na i-challenge mo to change the mindset of Filipinos. Na pag pumunta ka sa hospital para magpa-check up, ganun din dapat ang pagtingin mo sa mental health issues na kinakailangan mong kumausap sa isang psychologist for assessment or registered guidance counselors as well. So for my last slide, ito yung iiwan ko sa inyo, folks. Just because no one else can heal or do your inner work for you doesn't mean you can, should, or need to do it alone. Hindi porket wala kang nakikita na makakatulong sa'yo kung ano man yung nararamdaman mo sa kalooban mo, hindi ibig sabihin nun, gagawin mo na yan mag-isa. Huwag kang mahiya, huwag kang matakot, seek assistance, seek help, and later on, you will realize how wonderful life is. Kasi pag ikaw yung tao na open na yung mindset mo, nabago mo na yung mindset mo, na-rewire mo na yung paniniwala mo, nabago mo na yung stigma, nawala mo na yung takot, yung kahiyan, mararamdaman mo kung gaano kaganda ang buhay na meron ka. Mararamdaman mo kung gaano pala ka-challenging ang profession na meron ka as a psychologist later on in your life. Okay? Maraming salamat po sa inyong pakikinig and please do like and subscribe on my YouTube channel. Marami po akong topic dyan about mental health, marami akong topic dyan about depressions, marami akong topic dito about breakup, iniwan ka,
nagpaiwan ka, nagpaloko ka, niloko ka, naglokohan kayo, wala kayong kwenta pareho. Marami akong topic dito about relationship. And then may mga topic din ako dito na personal. And one of my segment is yung payo ni Sir Ems, which is may mga estudyante o may mga ilang listeners tayo or subscribers na nagpapadala sa akin ng letters or something na may pinagdadaanan nila, and then doon ko ibibigay yung payo ko sa kanila. So yung segment na yun is payo ni Sir Ems. So Sir Leo, thank you very much. Thank you very much din po Sir Egay. And sa mga samahan ng psikologista and faculty and officers, maraming salamat po. It's a privilege for me. Thank you very much. Thank you so much, Sir Gabriel. Ayan, sarap dinig po sa inyo ngayong hapon. And simple pero the challenge is high para sa mga learners ng psychology students na po. Siguro po by this time, pwede na natin. By the way, Sir M, medyo hirap kasi sa Zoom yung connection ng ibang estudyante. Pero karamihan po ng listeners natin ngayon nasa FB Live. No po. So na-expect ko sa natin kasi we have around 150 students. Kaso dahil po maulan do sa ibang lugar ngayon, nahirapan po silang kumonek. Medyo mabigat po kasi yung connection pag naka-Zoom. So naka-tune in sila sa ating FB Live. So maraming salamat po. And greet din po natin si Ma'am Agnes from Subic Bay College, Sir Manuel. Siya po ang principal ng Subic Bay College. Thank you, Ma'am, for tuning in. Ayan. So baka invite ka rin po ni Ma'am Agnes time soon. Ayan po, siguro po pwede na po. Meron din po ako may mga estudyante po ngayon nakikinig from NU. Ang layo na po, nasa National University pa sa Manila. Thank you for joining us. Kahit nandyan kayo sa NU, you're watching us sa FB Live. At meron din po tayong friends from, anong lugar to Jen? Nakalimutan ko yung lugar. Sa Iloilo. Yan, from Iloilo, they are tuning into us. Ito naman po yung goal natin, Sir M, na po. And this is what mental health is all about. Ito po yung, desire ng aura, no? Yung reach natin is hindi lang para sa mga taga-aura, hindi lang taga-Olonga po. Hindi na usapan ngayon kung anong institution or organization ka nakabilong. Sabi mo ka na, Sir M, nagmarka sa akin yun, napakalaki ng challenge para sa isang nag-aaral ng psychology na bibigyan niya ng priority talaga, hindi lang yung kanyang mental health, as well yung mental health din ng ibang tao. Alam mo, Sir M, challenge yung sa bawat makakaharap mong tao, paano ko ba may po-promote yung mental health nito, no po? Napakalaking challenge yan. Siguro po, we can open our session para sa mga tanong po kay Sir Ems. Ayan, Sir Ems lang tawag ko kayo sa iyo, Sir Ems. Kahit Ems na lang, Sir Leo. Okay, sige po, salamat. Sir Ems, ano daw po ang mapapayo nyo kapag yung tao nagsasuffer ng malaki sa kanyang self-esteem o sa kanyang self-worth, lalo na kapag nakakaranas ng stigma po? Okay. May isa po. Unang-una, kasi ako yung tao na pag nakausap mo kasi ako very specific, marami ako itatanong sa iyo bago ko ma-determine kung yun ba talaga issues mo o yun ba talaga ang pinagdadaanan mo. So unang-una, you have to accept muna na willing kang makipag-usap. Yun ang number one. For example, kung kaya mo, doon sa nagtanong kung kilala mo yan or malapit sa iyo yung tao na yan, alam mo sa sarili mo kung kanino mo siya ilalapit. Dapat yung tao na yun willing siya na marinig ng ibang tao kung ano yung pinagdadaanan niya. Kasi mas mahirap magbigay ng advice and suggestions kung yung tao sarado ang isip at pag-unawa at feeling niya nakikialam ka lang. So the first thing dapat tanggapin niya muna na willing siya na i-share yung pinagdadaanan niya to determine kung yun nga talaga yung pinagdadaanan niya. Pero ito lagi kong sinasabi pag yan ang issues. Pag yan ang pinagdadaanan, ito lagi sinasabi. Know yourself. Kilalanin mo lang yung sarili mo. If you cannot know yourself, you can't understand yourself, talk to Sir Leo. Talk to those people who can help you and try to reconcile your emotion with your mind. Okay? Kasi minsan yun yung hindi nagbabangga eh. Kaya ako lagi ko sinasabi, ang root cause ng anxiety, ng sadness natin, ihiwalay ko yung depression kasi medyo malalim yun. Yung root cause ng sadness and anxiety natin, at yung iba pang problema natin, na kung saan parang ang bigat-bigat dalhin, ang root cause ng usually hindi mo kilala sarili mo. May narinig ka lang na masamang salita, feeling mo ikaw yung tinamaan. May nag-post lang ng konti, feeling mo ikaw yung pinaparinggan.
Hindi mo kaya mag-post. Alam mo, ang challenge ko sa mga babae na madalas ko nakakausap or mga lalaki as well, ang challenge ko sa kanila lagi ganito eh. Sige nga, mag-post ka nga sa Facebook na wala kang makeup, kung paano ka gumising sa umaga. Eh, siya nakakaya, see? Lagi kang humihingi ng gratitude from other people. Ibig sabihin, kung sarili mo yan, mahal mo yung sarili mo, you understand yourself, kahit bagong gising kayo, papost mo sa Facebook. Kasi Facebook mo yun eh. Kung ayaw nila diwat, pero gusto mo i-share na yun ang itsura mo dahil bagong gising ka. Halos lahat ng sinasabihan ko ng challenge din, ayaw nilang gawin. Okay? So yun lang yung masasabi ko. Please, dapat willing siya. And kung kinakailangan na, sa akin, open ako sa ganyan na. You can send messages sa Beautiful Life Facebook page kung kinakailangan mapalalim pa yung explanation ko regarding dyan. Thank you sa nagtanong. Thank you po. Another question, sir. Ang struggle daw talaga nila is paano nila i-maintain yung kanilang presence self sa dami daw po ng demand. Naalala po nila may nagpakamatay daw dahil modules. Okay. Bagamat malungkot po ito, malungkot po ang balita to. Actually, mas mabigat sa dibdib na to, Sir M. No? Pero ano daw po ba ang dapat nilang gawin? Para tayo nagka-counseling on air, Sir M. Live counseling. Actually, meron akong topic niyan sa vlog, sa video kasi na ginawa ko sa Beautiful Life. Please do subscribe. Ito yung sinabi ko. Una tinanggap ko yung katotohanan. Oo, madaming modules. Oo, ang hirap ng deadlines. Oo, nasa bahay ka, uutusan ka pa ng nanay mo, aalagaan mo yung kapatid mo, magluluto ka pa, anything and everything. Oo, pero nasaan ang problema? Mindset ulit. Alam mo, sabi ko doon sa videocast ko, bumalik ka lang doon sa mindset na pasukan na. Okay? Pag sinabing school days na, Monday to Friday, mag-aaral. Pag sinabing school days na, ito yung oras ng pag-aaral. Pag sinabing school days na, alam mo sa sarili mo, may oras kang pahinga, may oras ng aral, may oras ng gawa ng assignment. Pero anong problema? Gumagamit ka ng social media. Nagsi-cellphone ka muna, nagpe-Facebook ka, nagpe-Twitter ka, nag-Instagram ka, nagkipag-chat ka. Ngayon, nung nakita mo na yung deadline, yun na, nasaktan ka na. Okay? Bakit ko nasabi to? Kasi kami mga teachers din ang gumawa ng mga modules. At hindi namin ginawa to para pahirapan ng estudyante. Hindi yun ang goal. Hindi yun ang goal. Kahit sino teacher tanongin mo, hindi yun yung goal. Na lang, sinasabi lang ni Sir Ems, maybe, hindi ko sinasabing tama ako maybe, hindi mo kayang i-budget yung time. Doon sa video cast na yun, in-explain ko na huwag gamitin ng management, time management, gamitin mo budgeting of time. Maglaan ka lang ng time para sa paggawa ng assignment, oras ng klase, and then pag na-budget mo yun, for sure magkakaroon ka ng extra budget time para gumamit naman ng cellphone and Facebook. Okay? Ipasok mo lang sa isip mo, mindset, pasukan na. Kasi pag pasukan na, di ba meron ka namang 8 hours na mag-aral? Yun naman talaga ang rules eh. Pag pasukan naman 8 hours ka mag-aral. Eh ang sabi ngayon, lalo na pag sa amin, sa high school, ang sabi sa amin, 4 hours lang. Eh di may sobra ka pa. Di ba? Yun lang isipin natin. Baguhin mo yung mindset mo. Kaya ka nahihirapan, naglalabo-labo. Tandaan mo meron kang 24 hours in a day, hatiin mo lang sa 3 yun. Paano mo hatiin sa 3? 8 hours of sleep, 8 hours of study, 8 hours for yourself and your family. And you will have a great life and a wonderful life. I assure you that. Thank you sa nagtanong. Thank you. Apo, thank you po. Sir M, meron pa isa rito. Paano daw po kung ang nagiging source ng challenge nila ay yung families nila? Okay. Hindi ko lang alam kung anong specific. Katulad nga ng sinabi ko sa inyo, pag ako kasi kausap mo, tatalangin ko sa iyo kung ano yung challenges na yan. Kasi depende. Gagawa ko na lang ng scenario ililink ko na lang ulit sa module. Yung challenge na yan, parang nahihirapan ka kasi yun nga, parang inuutusan ka pa sa bahay, nagluluto ka pa, nag-aalaga ka pa ng kapatid mo. Parang yung time mo para mag-aral, naaagaw ng pamilya. Tapos minsan pag sinabi mo, nag-aaral ako, arte-arte naman ito. Parang aral, yun lang naman, inutusan ka lang naman. Di ba? Sir Ems, may follow-up lang po daw sa ayaw daw pong paniwalaan ng family nila yung kanilang ginagawa. Ayan. Parang the family ang hindi pa nagbi-believe daw sa kanya. Gusto yung pamilya ang sumuporta, pamilya pa yung Opo. Okay. Sige, gamitin ko yung context na yun na hindi naniniwala yung pamilya sa ginagawa mo. Pero lagi mo tatandaan meron kang end result. Pag sinabing meron kang end result, at the end of the day, makikita nila kung anong effort na ginawa mo. For the meantime, mahirap, oo.
For the meantime, challenging, oo, kasi di sila naniniwala, but you have to continue doing it until such time na ma-realize nila sila ang mali. And you prove them wrong kasi nag-aral ka pa rin mabuti. Hindi ka natakot sa kanila or hindi mo pinabayaan yung pag-aaral mo, hindi mo ginamit yung salitang, ay, ayoko na mag-aaral, ayoko na gumawa ng module, lagi na lang akong nagpapatunay sa pamilya ko, di mo sila naniniwala na yung ginagawa ko. Stop it! Always prove to yourself that you are better than them. Tandaan mo, ang kalaban mo lang dito at the end of the day is yourself. It's yourself. Kasi hanggat napapatunayan mo sa kanila nag-aaral ka ng mabuti, little by little, trust me on this, little by little, you will gain their respect. At mali pala sila. So never stop. Huwag mo hayaan na parang yun lang yung dahilan, hinto ka na. No. Hayaan mo na sabihin nila, nagloloko ka lang, di mo naman ginagawa yung summit mo, di ka naman nag-search sa Google gamit ang cellphone mo, nakikipag-chat ka eh. Hayaan mo lang sila. Kasi time will come, mapapatunayan mo naman na mali sila eh. Tandaan mo ang kalaban mo lang dapat sarili mo, hindi sila. Sige, marami. Magandang wisdom and insights po yun, Sir M. No? Thank you so much. Sir Egay, may gusto ka pa pong i-share po. Meron sana after, no? Sige, salamat. Meron sana. Kasi stigma sa ating mga Pilipino, karamihan sa mga Asyano, ay halos ito ay mauugat natin sa kultura natin na ano kasi tayo ang mga bagay-bagay na napapaloob, nadikit sa ating pagkatao, hindi natin naihiwalay. Hindi katulad sa mga Amerikano, sa mga taga-Europa, pwede nilang ihiwalay ang partido mo sa politika at sa pagkatao mo, yung personal mo sa ibang bagay. Dito sa atin, pag minsan naging ganito ka, nandun ka sa partidong yun, nandun ka na, may tatak na yan, no? Stigma na yan. No? So, pati yung mental health natin, sometimes, pwede naman i-isolate na, hindi naman yung buong pagkatao mo may problema dun Hindi naman buong buhay mo Kaya lang, malalim ang ugat nito sa kultura. Kaya tama rin si Emzo, no? Ang pinakamalakas na puwersa para mabago ang mindset, kasi madaling sabihin, baguhin mo mindset mo. Pero kung ang kultura, no, the cultural mindset will not be changed, it will take us long, very, very long, to de-stigmatize so many things about us. Kaya sa mga katulad natin nasa edukasyon, si Ems nasa edukasyon, no? Napakalaking bagay na yung mismong mga teachers natin, mismong mga pinuno natin ng edukasyon, mismong yung mga cultural influencers natin, unti-unti, hindi natin ito mababago kagad, unti-unti, yung maging holistic tayo sa mga bagay na hindi makakasama sa atin, no? We connect the dots on things that will do good for us. Pero doon kasi nanay niya kasi ganito masama din siya. Kasi you notice the stigma becomes a stigma not because of what the person did, but because of the affiliation or association of the person with some other truths, which are truths outside of her or his personality. Kaya, Ems, paano gagawin natin dito? We are actually not talking of personal mindsets only, but of a cultural mindset. Malaking trabaho ito. Malaki sir. Kaya sir, kanina nabanggit ko na mas maganda simulan dito sa samahan ng psikolohiya ng aura. Simulan natin sa maliit. Simulan natin, let's see. Tandaan natin na ang Facebook nagsimula lang sa isang college, school. Nag-usap-usap lang si Michael Zuckerberg at yung mga klase niya. Sinimula lang nila to sa loob ng school. Tinaray lang nila na i-add yung mga classmate, yung nasa kabilang room, nasa kabilang section, yung nasa kabilang grade level, nasa kabilang... Tinaray lang nila. Ang pangalan niya, The Facebook dati. And look at now, Facebook. And who knows? Baka magsimula sa aura ang apoy, lumaki ng lumaki, and then later on, who knows? Because of aura, because of samahan ng psikolohiya ng aura, unti-unti nagbabagong mindset ng tao, naiintindihan, nauunawaan, ano nga ba ang mental health. So, siguro yung Sir Leo, big challenge, kung kakayanin ng samahan, simulan natin sa samahan. Thank you. Thank you. We're raising that challenge, sir. Yes, Sir Egay. Salamat.
Tatanong ko sana kumusta love life ng ano eh. Off the record. Hindi ko tuloy alam kung tatawagin kita, inaanak ko. Ano eh. Sige na. It's all right. Yeah. Kala ko kung love life tatanungin. Ninervyos ako bigla. Basta pag love life, ano tayo yan? Alam ni Sir again, off the record. So, ayan, nag-usap-usap na kami tatlo. Maraming salamat po. And this time, with the permission ng ating college president, no, we would like to present our, nandiyan na po ba yung aura kasi natin na nando sa technical part natin. Of course, we would like to honor our guest speaker for this afternoon. So we would like to present our certificate of recognition awarded to Sir Manuel Gabriel in grateful and sincere appreciation of your valuable service as our resource speaker on the topic Stigma, a webinar organized by the Aura Kalipo ng Psikolohiya in line with the celebration of the World Mental Health Month 2020, Mental Health for All, Greater Investment, Greater Access, Everyone, Everywhere. Given this 12th day of October 2020, Mondrian Aura College, Subic Bay Freeport Zone. Sign ko po yan is ating college president and of course yung pinaka-chairperson ng ating mental health activity po na Aura kasi si K. Asiron. Sir, dadalhin po namin sa inyo ang inyong certificate and of course our simple token of appreciation. Maraming salamat. Sir, paulit-ulit ng inyong YouTube channel. Yung iyo pong ng iyong para masundan po ng ating mga mga estudyante po. Okay. I-ano ko na lang dyan sa sa chat box. Send ko na lang. And ayun. Usually ang laman lang ng YouTube channel ko kaya si Beautiful Life is more on more on emotional, psychological na mga pinagdadaanan natin. So, marami dyan topic yung may mga nagsasabi kasi, sir, paano ko ba iiwanan yung taong parating nananakit sa akin? Yan. Yung mga ganyan, mga love life, so marami tayo dyan. So, nandiyan po yung link, nilagay ko na sa chat box. And I hope ma-appreciate nyo yung mga video cast na nasa Beautiful Life. Thank you so much po. And thank you din po pala kay Ma'am Lane and the College of Engineering na naka-tune in po sa atin this afternoon. With that, siguro po we'll just end with announcements from our committee. Can I have our officers or our committee? By the way, wala pa po officers kasi. Yes, Sir Egay. Opo. Yes, sir. I'd like to, those students, yung mga students of mine, in understanding the self and ethics, kasi 99% of them are psychology students, no? Alang-alang po sa Mental Health Week at para makatulong kayo at lalo kayong, you can participate very well. Wala tayong klase ngayon. Tututok lang tayo dito sa Mental Health Week. Thank you, sir. Okay? Thank you. Tutuwa sila. Ang bilis lang, thank you. Ang daming palakpak ng kamay. So with that, Sir M, thank you so much. Thank you so much po. We'll see you soon with the officers. Thank you, sir. Thank you, Sir Egay. At sa faculty, tsaka doon sa principal ng SBCI, maraming salamat po sa inyo. At sa psikolohiya ng Aura, maraming salamat. The challenges is ahead of you. Sabi nga ni Sir Leo, i-embrace nyo yung challenge. Looking forward to work again with psikolohiya ng Aura. Maraming salamat po at magandang hapon sa atin.